Pinas ng mga oras sa mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ng Lunes, Setyembre, 2019, sa ulo ng ating mga balita. May follow-up tayo mamaya, mga kibin, abangan ano, sa nangyaring pagbagsak ng isang light plane, siya mampatay. Diyan po naman sa isang resort sa Calamba, Laguna. Kabilang sa nasaway, yung pasyente pong magpapagamot sana sa Metro Manila. Ilang kwento naman ng mga turista sa nangyaring pagbagsak ng medical plane, doon po naman sa isang resort na binagsakan sa Calamba, Laguna. At sa ating ulat panahon, itong liwayway na bagyo, lalo pang lalakas daw ngayong araw, pero hindi naman magla-landfall daw, ayon naman sa PAGASA. Samantala, itong controversial na Bureau of Corrections Director na si Director General Faldon, hindi raw makakadalo sa pagdinig mamaya ngayong umaga, dyan po naman sa Senado. Pamilya ng pinatay na self-confessed bagman ng tinaguriang Beria Drug Group, naniniwalang gun for hire ang mga suspect. Sa international news, ang malakas na bagyong Dorian patuloy pong nanalasa doon po naman sa lugar ng Bahamas, sa ang estado ng Florida at North Carolina ay naghahanda na rin. Mga paghahanda rin ng mga Pilipino doon po naman sa Florida. Sa sports balita, ang Team Pilipinas ang gilas sa porsigidong makabangon sa pagkatalo sa Italia at pinanghanda ng husto sa laban mamaya sa Serbia. Pero ang bad news dito, mas malakas pa ang Serbia kumpara dito naman sa national team na Italia. Samantala, abangan din po mga kaibigan, 12 finalists sa Bombo Music Festival 2020 formal na pong ihahayag ngayong umaga. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center, Makati, niyo pa rin anchorman si Bombil Maracol sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Inaasahan ang lalo pang paglakas ng Tropical Depression Liwayway ngayong maghapon. Sinabi ng umaga ng PAGASA, aabot ito sa Tropical Storm Category at maghatid po ng malalakas na mga pag-ulan sa malaking parte ng ating bansa. Dila naman sa Outer Rain Band nito at sa Hanging Habagat na palalakasin pa nito hatakin. Pero nilinaw ngayong umaga ng PAGASA na hindi naman ito magkakaroon ng landfall. Ang sentro na turo namang panibagong bagyo. Namatay ngayong umaga ang sentro ng bagyo sa lang 450 kilometers na sa silangan po ng Dait Camarines Norte o 325 kilometers silangan hilagang silangan ng Virac Catanduanes. May lakas ang bagong bagyo ng hanging 55 kilometers per hour at mayroong pagbugso namang 70 kilometers per hour. Kumikilos ng pailagang hilagang kanluran sa bilis na 25 kilometers ang natura namang bagyong si Liwayway. Samantala, sa ibang balita mga kaibigan, kinilala na ng mga otoridad ang siyam na sawi sa nangyaring pagbagsak ng isang light plane kahapon sa isang resort sa Barangay Pansol, Calamba, Laguna. Itong resort ay itong Miramonte Village ang lugar na binagsakan. Una rito, nagmula sa Dipolog City, sa Buanga del Norte, ang eroplano na may lunan na 8 katao at kasama rito ang piloto at co-pilot na patungo sana sa Metro Manila. Samantala, lumalabas sa investigasyon ng Laguna Police na dakong alas 3:34 ng hapon ng kahapon nang bumagsak sa private resort ng isang uri ng medevac plane o medical plane. Kinilala na ang mga nasawi, ang piloto na si Captain Jesus Hernandez at ginarin ang first officer na si Lino Cruz ang co-pilot niya, ang doktor na si Garrett Garcia at mga nurse na si Kirk Ewen Badiola at Yamato Tugawa. At itong isa pang nasawi kasama rin sa eroplano, Rexel Laput, Raymond Bulaha at ang Australian national at pasyente na si Tom Carr at asawa namang si Irma Carr. Kognay ng balitang yan, minadagpang nga detali ang Star FM Dipolog kung saan doon ang galing kahapon ang eroplano bumagsak naman sa Calamba, Laguna. Please come in, Star FM Dipolog. Kinumpirma ng Corazon C. Aquino Hospital na nakaschedule sana para sa isang operasyon ng pasyenteng kasama sa mga nasawi sa nangyaring plane crash kahapon ng hapon sa Barangay Pasul, Calamba, Laguna. Ayon kay Daffy Ramos, staff nurse ng naturang hospital, hindi umano pinayagan ng doktor ang pasyente na i-airlift dahil hindi nito kakayanin ang pressure habang nasa himpapawid, ngunit kagustuhan umano ng pamilya nito na agarang maoperahan. Kung maalala, kasama si Tom Lawrence Carr, 72 taong gulang, isang Australian national at asawa nitong Sir Irma Carr na taga Zamboanga del Norte sa siyam na nasawi sa pagbagsak ng air ambulance. Sa dagdag na impormasyon na nakalap ng Star FM Dipolog, nakabakasyon umano ang mag-asawa at nakatakda sanang bumalik sa Australia ngayong buwan. Ang ilang main doctor Joe, dili silang musugot nga i-airlift ang pasyente kay dili makaya sa iya ang brain ang pressure sa ibabaw. Ang tinig ni Daffy Ramos,
Para sa Bombo Network News, mula rito sa himpilan ng Star FM Dipolog, Star DJ Blueheart nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa kaugnay pa rin balita, ilang mga nakasaksi naman na mayroong outing din, okay naman, ay nag-relax ano, sa ilang resort doon sa Calamba, Laguna. Ang nakapansin naman bago bumagsak itong eroplano. At may kwento rito yung ilan namang nakasaksi dito ano, sa magitan ng Star FM Dipolog. Matinding takot at panic ang naramdaman ng mga naliligo sa La Vista Pansol, Calamba, Laguna nang dumaan sa mismong ibabaw nila ang nag-crash na King Air 350 medical evacuation plane bago ito bumagsak sa katabing bahagi ng nasabing resort. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Bacolod kay Princess Carion, nagpi-picture taking silang magpamilya habang naliligo sa swimming pool ng resort nang makita nilang umusok at nahulog ang right wing ng eroplano habang dumaan ito sa kanila. Kaya nakunan nila ng video ang pagbagsak nito dahong alas 3:08 ng hapon kahapon. Tinig ni Princess Carion sa bahagi ng panayam ng Star FM Bacolod. Dagdag pa ni Carion na nagpapasalamat silang ligtas ang mga nasa resort. Ngunit kinalungkot din ang nangyari. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jesse nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Babalikan natin ang usaping yan mga kaibigan. No? Pilit natin kinokontak yung dagdag impormasyon mula mismo dyan sa Happy ng Calamba Police. Samantala muna, itutuloy ngayong araw ng pagdinig ng Senado itong controversial na napigilan ng paglayasan ng controversial na dating mayor po ng Calawan, Laguna na si Mayor Antonio Sanchez. Bubusiin din dito ng Senado ang ilang pang controversial. Sa likod naman itong ipinapatupad na maganda sanang batas pero inaabuso daw doon naman sa Bureau of Correction itong good conduct time allowance. At may follow-up mula sa Senado si Bombo Dennis Samito. Malabo raw makarating sa Senate Inquiry si Bureau Corps Director General Nicanor Feldon para sa investigasyon ng Senate Committee on Justice and Human Rights at Blue Ribbon Committee kaugnay ng pagsisiyasat sa mga napalayang convicted criminals. Matatanda ang una ng lumabas na halos 2,000 mga convicted sa iba't ibang kaso, particular na yung mga tinuturing na heinous crime ang nakasama doon sa mga napalaya. At nitong huli ay maging yung mga drug lords na Chinese ay napabilang din sa mga napalabas na sa bilangguan. Pero ang malungkot nga ay malabo raw makarating itong si Director General Feldon dahil may appointment ito sa Canadian Embassy. Gayunman, kung gugustuhin daw ng naturang opisyal ay pupwede pa rin naman itong humabol at isiset na lamang ng Senado sa ibang araw yung mga pagdinig kaugnay pa rin ng naturang usapin. Particular na imbitado ngayong araw yung mga pamilya ng mga biktima, gayon din yung mga kinatawa ng Bureau of Corrections, Department of Justice at iba pang tanggapan na nakakasakop sa issue na may kinalaman sa mga jail facility ng ating bansa. Hindi lang kasi Bombo Elmar tungkol sa pagpapalaya sa mga bilanggo dyan sa Bureau of Corrections dahil maging iyong mga sakop ng Bureau of Jail Management and Penology ay aalamin na rin kung ano yung kanilang proseso at kung paano madikongest yung mga piitan sa iba't ibang dako ng ating bansa. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag sa panayam ng Bombo Radio kay Senator Richard Gordon. Yes, lahat na Secretary of Justice or yung representative niya sa Undersecretary of Justice, yung mga Bucor, at certainly yung mga victims, yung mga Sarmiento Gomez families, at saka yung Chang sa Cebu, and marami pa iba. Bahagi ng pahayag ni Senator Richard Gordon, samantala nagpadala na rin ng imbitasyon sa pamilya ni dating Calawan Laguna Mayor Antonio Sanchez upang marinig naman yung kanilang panigda, lalo't sa kanila nanggaling yung dating pahayag na nakatanggap sila ng impormasyon sa pagpapalaya sana dito kay dating Mayor Sanchez, ngunit naudlot ito matapos umingay sa media at sa iba pang platform yung kaugnay sa posibleng paglaya sana nitong si Sanchez na sangkot naman sa pagpatay at panggagahasa kay Aileen Sarmenta at gayon din sa kaibigan nito na si Alan Gomez. Sa panig naman ng Kamara, Bombo Elmar, mga kabombo, sinabi ni PBA Party List Congressman Jericho Nograles na maaari din silang magpatawag ng hearing hinggil sa naturang mga usapin, pero sa susunod na mga araw na lang yan, dahil baka paulit-ulit yung mangyaring pagtatanong kung meron ng hearing sa Senado, may iba naman yung kanilang topic pagdating doon sa panig ng Kamara. Mula sa Senado, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo,
Bombo. Abangan natin yan, Bombo Dennis, kasi baka lumutang pa rin tong si Feldon, ano, matapos masupinan na rin kahapon. Ano, abangan sa mga update dyan sa Star FM at Bombo Radio Stations mamaya ang hearing dyan sa Senado. Oral sa Buong Pilipinas, 10 minutos na po nakalipas ng alas 7 ng umaga. Kasama natin live nationwide, worldwide, ang mismong hepe po ano, ng Calamba Police. Dyan po naman sa Laguna, ang si Colonel Jacinto Malinaw. Si Bombo Elmar ang yung kasama ngayon. Colonel, good morning po sa iyo. Colonel Malinaw, sir. Bombo Elmar, good morning at sa lahat ng ating mga listeners. Maki-update na po kami dyan sa nangyaring pagbagsak ng light plane. Ano? Siyam ang patay dito kahapon, na Colonel? Oh, tama po yan. Ano? Itong medical evacuation plane, nag-crash nga ng bandang alas 3 kahapon, no? Dito sa may barangay Pansol, Calamba. And all of the passengers on board ay nasawi po. At natapos po yung retrieval operations natin kagabi, mga bandang mag-aalas 9 na ng gabi. At nakipag-ugnayan na rin tayo sa flight operation officer ng Lion Air Airlines at saka yung mga families na nandun sa site kagabi. Colonel, I'm just curious, ano, siguro yung mga listeners natin, yung binagsakan na lugar, isa pala itong resort, Colonel? Yes, isang private resort po, pero medyo may kalumaan na hindi naman siya yung resort talaga na kagaya nakikita natin sa Pansol na ano, medyo may kalumaan ng resort. Swerte nga lang po at walang caretakers lang ang nandun. Kasama nga po yung sa mga na-injured natin. Yung isang bata, yung mag-ina na-injured kahapon. So nagkataon pala na walang masyadong mga customer o kaya mga turista sa lugar. Dahil sa weekend kahapon, Colonel. What about yung ibang mga katabing resort dyan, Colonel? Buti na lang at meron namang occupancy yung ibang resort. But very fortunate na rin tayo sa insidente na walang masyadong nadamay na mga residents doon sa area. At in fact, marami nga nakasaksi mismo yung sa pag-ingay ng makina ng aeroplano bago ito bumagsak sa naturang barangay. Colonel, ano, para doon sa ating mga listeners, paano mo ma-describe ang itsura ng aeroplano? Yung itsura nito nang bumagsak diyan? I mean, yung kung wasak na wasak siya, paano nagkapira-piraso? Paano ma-describe, Colonel? Hindi mo talaga, actually, sa visual namin kahapon, hindi mo talaga masabing aeroplano bang bumagsak doon kasi wala ka na makitang yung visible parts ng aeroplano, kundi sa mga wreckage lang ng mga aluminum, mga bakal. At in fact, kagabi, yung coordination natin sa CAAP, we're expecting them today, yung CAAP investigators, kasi so far hindi pa na-retrieve yung black box sa naturang site sa wreckage na yun. And I think sa ating pagkakaalam, very critical yun sa pag-conduct ng technical investigation ng ating Civil Aviation Authority of the Philippines. So what you're saying, Colonel, talagang walang bubuhayan dito sa kung itsura ng eroplanong dinidescribe mo ngayon? Ganun ba? Ganun katindi? Oo, sa bilis ng descent niya kahapon, base sa na-observe nating video, nakita nating video na ating mga kababayan dito sa Calamba, ay sadlang mabilis talaga ang bulusok niya. And in fact, natapos talaga ang unang retrieval namin ng bodies doon. Nag-umpisa lang mga almost 7 o'clock na ng gabi. Kasi it took more than 2 hours ng Bureau of Fire Protection natin ma-apula yung apoy. Kasi aviation fuel ang nandun eh. Napakainit. At saka nung matapos yung ano, medyo lumamig na yung wreckage at inumpisa na yung retrieval operation, nagkaipit-ipit po yung mga katawan doon, no? Kaya nga maraming mga yung debris doon kasama doon, yung mga wreckage aeroplano, yung mga aluminum, na nagkaipit-ipit talaga mga katawan doon. Kaya it took us another few hours bago makomplete talaga yung ano, yung retrieval ng mga 9 bodies doon. Although ano, sabi ng ka-up dito, yung information lang yung umaga, wala daw pala black box ito, Colonel, ano? Itong ganitong uri ng mga eroplano, siguro medyo mga may kalumaan na rin siguro, no? Kaya ganun na lamang. Opo, at nakita nga natin sa internet, to our research sa internet, medyo may pagkalumaan nga itong eroplanong to, na yung propeller nito ay nasa labas pa, pati yung nasa unahan. May propeller pala to. Yun nga, we will be assisting the CAAP investigators in the conduct of the investigation. We just provide them with the data that we gathered yesterday
especially yung mga statement ng mga witnesses na nakita doon mismo. Lalong-lalo na doon sa pag-ano, meron yata na disintegrate na parts bago ito tuluyang bumagsak dito sa naturang ano resort. Ano pang dagdag na kalap mong impormasyon sa mga witness? Dilan sa may nagkwento rin sa amin dito, nakunan pa niyang video. May nagsasabi rin daw na nagpaikot-ikot para ito at tila naghahanap ng makalanding. Ganun ba, Colonel? Colonel? Sir? Base dun sa kasi sa dami kasi ng ano kahapon, mga onlookers, mga nakikiusyoso sa ano, marami tayong nasasagap na impormasyon na ito ay nag-attempt pang umangat, no? Mm-hmm. Nung nag-attempt ng umangat ay hindi na kinaya. So, ang basically narinig talaga ng karamihan is yung ingay ng makina bago ito bumagsak. So, there's something wrong siguro. Mahirap na mag-speculate kasi that is purely technical on the part of the CAAP investigators, no? Hindi natin na domain yan, Kaelmer. Alright, Colonel, kung meron kang dagdag pang impormasyon na ibahagi sa ating mahalaga para sa ang nakakalungkot din yung report sa amin ng station namin dyan sa Dipolog, magpapagamot lamang ano, yung sakay na dayuhan yata sa Metro Manila. Pero nangyari, yes, hindi umabot. Si Mr. Thomas Carr nga, kasama mo yung wife niya, si Miss Erna Carr. They're from barangay municipality of Rojas, Zamboanga del Norte. At magpapagamot lang. Ito si Thomas Carr ay isang New Zealander, no? New Zealander. Isa po yan sa ating mga... Yeah, New Zealander. Nag-New Zealand po siya. Isa po yan sa mga gagawin natin ngayong umaga. May pag-ugnayan sa New Zealand Embassy para ito ay mabigyan din nila ng kaukulang assistance. Yun nga, yung pasahero mostly mga medical team, no? May doktor, may mga nurses. Kasama yung pasyente at asawa niya. Yun nga lang, hindi pinalad at yun ay nakakalungkot. Anyway, sa mga first responders natin dito sa Kalamba, we'd like to give thanks to ano yung public order and safety natin ng City Hall ng Kalamba, LGU Kalamba, yung local DRRMO namin at saka Bureau of Fire sa pabilis sa pag-action dito. Total, kasi bago pa nag-descend yun, maingay na talaga. Uh-huh. No? Yung eroplano, kaya nakapag-react yung ating mga kapulisan, bombero, at saka mga emergency units dito ng LGU Kalamba, Kalmar. Isang punto na lamang, may text dito. Totoo ba yan na how true na yung wing daw ng eroplano ay bumagsak na una sa isang lugar? Ganun po ba? Merong portion na eroplano na may bumagsak, no? Siguro yung flap niya siguro. Oo. Ng kanyang wing, ng kanyang pakpak, no? But mahirap kasi, very technical kasi yan, Kalmar. Oo po. Any pieces of fragments ng eroplano na ma-gather natin ay turnover natin sa CAAP para further analysis and investigation. Alright, on that note, Kalamba PNBP Chief Lieutenant Colonel Jacinto Malino, maraming salamat sa binigay niyong impormasyon sa ating mga listeners nationwide, worldwide. Good morning po, good luck po sa inyong trabaho dyan, Colonel Malino, sir. Maraming salamat pa. Opo, at sana malinawan din natin matuloy no, sa ginagawang investigasyon sa natura namang pangyayari sa pagbagsak kahapon ng light plane. Siya mampatay at kabilang nga dito yung piloto at mismong magpapagamot na isang New Zealander dito naman sa Metro Manila mula po naman sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Oras sa buong Pilipinas, 19 minutos na po nakalipas ng alas 7 ng umaga. Abangan pa ang detalye mga kaibigan ano, update tayo doon po naman sa paghahanda ng Gilas Pilipinas sa game to mamaya sa FIBA World Cup. At yung pinakaabangan, 12 finalists sa Bombo Music Festival 2020, ihahayag na po natin in just a while. Samantala muna! Half-half hooray! Kasa half price ng Dunkin' Coffee! On Dunkin' Coffee Day on September 6, get a hot or iced medium coffee for only 25 pesos! Available from 7 a.m. to 7 p.m. Tara na sa Dunkin' for Dunkin' Coffee Day! Hooray! See posters for details. Promo runs on September 6 only. Per DTI FTEB permit number 11526, series of 2019. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita... Ilang mababatas na niwalang dapat kasuhan daw ang controversial na happy ngayon ng Bureau of Corrections na si Nicanor Faldon at may follow-up ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Hinikayat ngayon ng House Committee on Constitutional Amendments Chairman at Cagayan de Oro Second District Representative Rufus Rodriguez si Presidente Rodrigo Duterte na tuloy ng sisibakin sa katungkulan si Bureau of Corrections Chief Nicanor Feldon. Ito ay kaugnay sa kontrobersiya na kinasangkutan na naman ni Feldon alinsunod sa pagpapatupad ng Good Conduct and Time Allowance o GCTA na nagresulta ng maraming convicted criminals ang naipalabas mula sa New Bilibid Prison. Sinabi ni Rodriguez na hindi katanggap-tanggap ang akusasyon na kinaharap ni Feldon na kabilang sa binigyang kalayaan ng apat na drug convict na Chinese nationals magugulitang nakasaad sa batas na pinagbasihan ng GCTA na hindi kasali ang convicted criminals na nagagawa ng heinous crimes ang mapalaya subalit sa lungat ito sa pinagagawa ng Bureau officials simula pa taong 2013. Sila nakita nga ilang i-release in violation sa balaod. Hinahanlan sila si Lutan sa may silot. Nga ka ng violation of the implementation of this act. Mm-hmm. Ang silot na number one, imprisonment for 1 year. Ikaduha, 100,000 pesos fine. Ikatulo, di na sila magkakupot. Perpetual disqualification of public office. Di na sila makabalik sa trabaho. Ang tinig ni Congressman Rufus Rodriguez ng Segundo Distrito ng Cagayan de Oro City. Bombo Junil Ukat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Bombo Police Report. Police Report. Bombo Police Report. Bombo Police Report. Doon muna tayo sa Bacolod. May follow-up tayo. Doon po naman sa pinatay na tinaguriang self-confessed sa Bagman ng isang kilabot daw na drug group. At nasa linya ang Bombo Radyo Bacolod. Naniniwala ang pamilya ng pinatay na self-confessed bagman ng Beria Drug Group na gun for hire ang mga suspect na nag-ambush kay Ricky Sirenyo nitong Sabado ng hapon. Ito ay matapos na huli na ang dalawang suspect na nanatili pa ngayon sa ospital si na Alan Bustamante, 30 anyos at residente ng Mabuhay Dos Toboso, Negros Occidental, at Jomar Dumipig, 30 anyos ng Purok Boulevard, Barangay 14, Bacolod City, dahil napilitan ng mga pulis na sila ay barilin matapos tumakas. Sila ay huli matapos nagkataon na dumaan sa crime scene ng patrol car ng pulis ilang minuto matapos ang panarambang kapwa nagtamo ng sugat sa paa at hita ang mga suspect. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Marka John Sereno, aminado itong may kaalitan ng kanyang kuya sa Escalante City, ngunit hindi ang mga nahuling suspect. Ayon dito, may mas malaking tao na nasa likod ng dalawang suspect. Sa ngayon, nasa ilalim na sa autopsy examination ang bangkay ni Ricky at dito natuklasan na tamo ng limang tama ng bala ang self-confessed bagman sa kamay, balikat at tagiliran na tumagos sa kanyang tiyan. Ang mga suspect ay gumamit ng .45 caliber pistol sa pagpatay kay Sirenyo. Nabatid na si Sirenyo ay inambush sa barangay Pahanukoy, Bacolod City habang papunta sana ito sa bayan ng Pulupandan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod. Dito si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta ra! Radyo Bombo! Bombo International News! Bombo International News! Bombo International News! Patuloy ang pananalasa ng Hurricane Dorian o Bagyong Dorian na nasa Category 5 na, pinakamalakas na bagyo doon po naman sa bansang Bahamas. Ito ay matapos na maglandfall sa tinatawag na Abaco Island, mga Caribbean Island to, ano? Ito ay mabagal po na umusad ngayon sa northwestward sa bilis lamang na 3 milya kada oras at nagbabanta rin sa estado ng Florida at North Carolina. Maraming mga paaralan na establishmento ang isinara dilan po naman sa banta ng Hurricane Dorian. Ang mga nasabing hurricane ay siyang pinakamalakas na bagyong naranasan naman sa nasabing bansa. Sa kasaysayan kasi sa Amerika, unang naranasan ng Category 5, Matthew, noong taong 2016, doon naman sa Haiti, sa Cuba at Grand Bahamas Island ay kinasawi ng mahigit 500 katao noong 2017. Ilang mga Pinoy rin ang tumutulong na rin sa mga lugar at dahilan sa may mga nagpanik po ano, na mga residente, lalo na sa may lugar po naman dyan sa bahagi ng Florida. Itong Bahamas pala, ito'y nasa bahagi ng Northwestern West Indies. Ano? Ito'y nasa 80 kilometro lamang layo mula po naman sa coastline ng estado ng Florida at north of Cuba. Ito'y bahagi ng mga Caribbean Islands. Ano? Itong Bahamas na unang binagsakan, una pong nanalasa dito itong bagyong si Dorian. The biggest stage in basketball. It's the FIBA Basketball World Cup Update.
Malaking katanungan ngayon kung makagabawi ba ang National Basketball Team Gilas Pilipinas sa game to ng prestigyosong FIBA Basketball World Cup. Dilan po naman ang kalaban natin mamaya ang powerhouse team na Serbia. May detalye pa si Bombo Jovino Galang. Pursigido ang Gilas Pilipinas na makabawi sila sa kanilang pagkatalo noong Sabado sa Italy at desididong talunin ang Serbia na kanilang makakaharap mamayang gabi. Sinabi ni Gilas Pilipinas coach Yeng Giao na naka-move on na sila sa pagtambak sa kanila ng Italy sa score na 108-62 sa nagpapatuloy na FIBA Basketball World Cup na ginaganap sa China. Dagdag pa nito, natinanggap na nila ang lahat ng mga pagkakamali at kanila na itong pinag-aaralang mabuti. Aminado ang Gilas coach na mas matindi ang Serbia dahil sila ay nasa rank number 4. Nitong Sabado ay tinambakan ng Serbia ang Angola sa score na 105-59 sa unang game sa Group D. Itinuturing din ni Serbian coach Sasha Georgievic na mahalaga na talunin ang Gilas para makaharap nila ang Italy. Hanga din sila sa bilis ng Gilas kaya na sila ay tinalo ng Italy. Naguulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Mga kaibigan, doon po sa nag-aabang sa napakaraming naghain po, nagsumite ng kanilang mga entries para sa Bombo Music Festival. Ito po ay ating naging mga finalist, ano? Semi-finalist, umabot sa 120, pero ngayon 12 mga finalist na, no? Grand finalist ang ating ihahayag in just a while. Kasama natin ang station manager ng flagship station ng Bombo Radyo Philippines dyan sa Bombo Radyo Iloilo, si Bombo Roger Jansaneo, ang station manager ng Bombo Radyo Iloilo, at kasama rin ang ilang miyembro ng Bombo Music Festival National Screening Committee. Good morning sa iyo, Bombo Roger. Kumusta dyan? Excited na kami dyan sa iyong ibabalita. Go ahead, Bombo Roger. Good morning, Bombo Elmar, and truly isang napakalaking karangalan that today, no, ako ang bibigay na development sa Bombo Music Festival, just to update sa ating mga tagapakinig dito sa buong Pilipinas at saka worldwide. Dahil napili na ang bubo sa top 12 finalists ng Bombo Music Festival 2020, ang natatanging nationwide original songwriting competition. Mula sa mahigit 700 number of entries na isuminting komposisyon, pinili na ang mga aawitin na bubuo sa 12 finalists, kung saan hindi lang sa Pilipinas nagmula ang mga napiling finalists dahil may napili rin ditong finalist mula sa labas ng bansa. Ang mga finalists ay napili ng Bombo Music Festival Screening Committee na kinabibilangan ng mga batikang mga awit, composer at kinatawa ng Bombo Radio Philippines at Star FM. Ang mga finalists ay kinabibilangan ng mga sumusunod, and this is of course in no particular order. Ang number one, mahirap gumawa ng kanta ni Edwin Dimakulangan ng East Sunset Hill Drive, West Covina, California, United States of America. Pangalawa, sabi ko naman sa iyo ni Ernie John Clores ng Bawa, Santo Angel, San Pablo, Laguna. Pangatlo, Balik-Balikan ni Nino de la Paz ng Burgos Street, Pamplona 1, Las Piñas City. Ikaapat, Kung Gusto Mo Ako ni Francis Salatin Jr. ng Evangelista Street, Lunelia Hill, Baguio City. Number 5, Run ni Eugenio Corpus III ng Banyada, Legazpi City, Albay. Ika-anim, LDR ni Jose L.G. Fuentes ng Sitio Bato, Kasili, Consolacion, Cebu. Ika-pito, Break ni Lindy Katikista ng Magsaysay Village, La Paz, Iloilo City. And of course, topping up sa ikawalo, Bombo Elmar, I'll Be Right By Your Side ni Elmar John Bulanio ng Namukong Tigbawan, Iloilo, at Patrick Mark Armada ng Haniway, Iloilo. At number 9, Someday When I Am A King ni Ergardo Meraflor Jr. ng Justice Hugo Road, Tangub, Bacolod City. Ika-10, okay na tayo ni Kija Velas ng C. Del Pilar Street, Barangay 15, Cagayan de Oro. And of course, ang ika-11, vows ni Janiel Alvarado at Dave Alvarado. And this is the first time, no? Nang entry coming from Villa Asuncion, Tituan, Sambuanga City. And topping Bombo Elmar, sa finalist number 12, ika-12. And this is coming from Mindanao.
And this is Kung Mahal Mo Siya ni Winsett Rose Hakot ng Lisandra Subdivision, Europa or Lumbia, Cagayan de Oro City. So these are the top 12, Bombo Elmar, ang dosing napili para nabubuo sa Bombo Music Festival, who will compete this coming 2020. Kabuang 1.3 million ang ipamimigay na premyo sa Bombo Music Festival 2020. Ang second runner-up nito ay uwi na 150,000 pesos. Ang second runner-up naman ay uwi na 250,000 pesos trophy. And ang champion ay uwi with 275,000 pesos and with the trophy. Samtang uwi naman ng 300,000 plus trophy ang mapipiling best interpreter. Samtang wala naman, of course, suwing luhan dahil ang natitirang siyam na mga finalists ay magkakatanggap ng guaranteed na 75,000 pesos bilang isa or kabuang 675,000 pesos. Ang Bombo Music Festival ay isa sa natatanging kontribusyon ng Bombo Radio Philippines sa pagsulong ng mga original na komposisyon ng musikang Filipino. And this is the third nationwide Bombo Music Festival. Ang Bombo Music Festival ay gagawin sa January 11, 2020 dito sa lungsod ng Iloilo. How's that, Bombo Elmar? Para sa akin naman, Bombo Roger, yung mga napasama sa semifinalists ay the mere fact na napasama sila, that means sila yung mga kasama sa best. And the best, kinukongratulate din natin, Bombo Roger. You can just imagine, libo-libo o daan-daan ang nag-submit na kanilang mga entries, pero napasama sila dyan sa mga semifinalists. At ngayon nga, yung 12 mga finalists na, Bombo Roger. Exactly, Bombo Elmar, with the 120 na mga semifinalists, we tap it down or we trim it down into 12 napakalaking bagay, para sa mga bumubuo sa Bombo Music Festival National Screening Committee, ang itong gagawin nila because they were really choosing the best of the best na mga entries and it took them several number of days at saka nagsunog talaga sila ng kilay just to be able to come up with the top 12 that we have just announced dito sa Bombo Network News sa Bombo Elmar. Okay, I'm just curious, kailan ba kaya maasahan na mag-anunsyo na rin ang screening committee ng mga judges? Last year, itong 2019 ay talaga naman sa panguna ng national artists at itong si Mr. Maestro Raheng Kayabyab, So, kaabang-abang din siguro yan, Bombo Roger. Yes, Bombo Elmar, yan ang kaabang-abang because definitely we had the best of Bombo Music Festival last year ng 2019 because no less than ng national artist natin na si Mr. Ryan Kayabyab ang pumunta bilang isa sa naging judge ng Bombo Music Festival. Of course, this is the promise of Bombo Music Festival that it will now be a bigger, grander at saka of course, world class ito Bombo Elmar because again, this is the only, in the truest sense of the word, nationwide na Bombo Music Fest or Music Festival kasi lahat naman niya kasali dito from all over the Philippines. And if you would notice, dito sa top 12 doon to, almost all regions ang nagkaano dito, Bombo Elmar, ang nagkapasok. So ibig sabihin, talented talaga mga Filipino. And one thing, we have one entry sender nakapasok coming from the United States of America. Of course, Filipino to sa Bombo Elmar, doon sa may America. And it's good to note that this has become a world-class venue for all of our Filipino composers and finalists or lyricists na papasok sa Bombo Music Festival. This is something to be proud of, Bombo Elmar. So worldwide, just to add lang, Bombo Roger, yung iba kasing mga singing competition, yung minus one ka, meron kang ito ay talagang kinompos mo talaga ito. Hindi yung, ito yung mga original song. Iyon ang pambihira with this talent competition ngayon, Bombo Roger. Yes, exactly. Ito ay an original songwriting composition and the competition na talagang parang piniga natin, the artistic juices nitong mga kasali dito sa Bombo Music Festival. And of course, since the BMF 2020 is fever is on, abangan ng ating mga tagapakinig as we would have our exclusive na pakikinayam sa mga top 12 na ito. But of course, our congratulations to all those who submitted their entries, to all those who qualified as semifinalists, and of course, ang mainit nating congratulations to those na ating na-announce na
na 12 finalists that will compete for the 2020 Bombo Music Festival. How's that, Bombo Elmar? Thank you very much for that good news. Maraming salamat, station manager ng Bombo Radyo Lilo, Bombo Roger. Maraming salamat. And with that good news from Bombo Music Festival 2020, ito si Bombo Roger Henseneo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News, Bombo Business News, and Foreign Exchange Update. Ihabol ko lamang mga kaibigan, nagsimula mang patupad kanina ng alas 6 ng umaga yung bawas presyo naman sa kanilang produkto ng ilang kumpanya ng langis. Mayroong 10 centimos ibabawas sa kada litro ng krudo sa gasolina rin, habang mayroong 15 centimos naman sa kada litro ang ibinawas naman sa kerosina. Sa palitan ng piso kontra dolyar, mga kaibigan, ay mahina po ang piso, 52 pesos and 33 centavos ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Singaporean dollar, 37 pesos 72 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos 67 centavos. Saudi Riyal, 13 pesos and 95 centavos. Ang Bombo Business News at Foreign Exchange Rate Update ay hatid sa inyo ng Queen City Development Bank. Sa ating mga kabombo dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan ko lamang sa ating mga headlines. Kayo na may panayam tayo doon po naman sa hepe mismo ng PNP Calamba, Laguna. Ano? Doon sa update naman sa nangyayang pagbagsak.